my vlog! It's me, General Lee, and I'm one of Camera Vlogger. And well, for today mga kapatid, makakasama natin yung isa sa mga matatanda na nagpipinitensya o mga kinagisnan ko na nagpipinitensya dito sa aming barangay, dito sa barangay San Jose, Santa Ana, Pampanga. So, if bago ka sa aking YouTube channel, don't forget to like, share, and subscribe, and follow me to my Instagram, to my Twitter account is Jessie Samson, JHESSIESAMSON. Then, thank you so much po sa lahat po ng mga group of camera all over the Philippines, sa lahat ng mga nagsusubscribe, nagla-like, and nag-share. Ayan, so 1,000 plus subscribers na po tayo. And thank you so much po. Then, so ngayon, ipapakita ko sa inyo or sasabihin namin sa inyo kung saan galing or paano nagsimula ang pagpipinitensya dito sa barangay San Jose, Santa Ana, Pampanga. So, makakasama natin dito, walang iba kundi si Kuya Eli Dizon. Ayan, so, kumusta ka naman, Sir Eli? And so, bali, ilang taon ka na nung nagpinitensya ka, Kuya? 45 years old? 45 years old. So, ilang years ka nagpinitensya? 10 years. 10 years. Pero usual, yung pagpipinitensya, Kuya, mga ilang taon ba dapat? Kung magkano pa, 5 years. Kapag nalaglag yung previous, babalik na naman sa 5 years naman. So, parang back to zero, parang gano'n. So, 5 years dapat, tapos back to zero pag may nahulog. Actually, mga kapatid, ito po ang mga ginagamit nila na sa pagpipinitensya. Ano tawag dito, Kuya? Burrios. Burrios. Pero yung iba parang palaspas, ganyan, or bulitas, parang gano'n. Ayan, mga kapatid. Ayan. So, ilan yung count nito, Kuya? 22, 22, 32, ganyan. 22 o kaya 32. So, may bilang po talaga sila. Then, kapag after nilang magpinitensya, binibilang nila, kung may nabawas sa kanila, uulit sila ulit. Kumbaga, back to zero sila. Ano yung mga usual na dahilan kung bakit nagpipinitensya yung isang tao? Kung may sakit yung mga anak mo o ikaw, dapat yan yung pinitensya. Okay. Mga kapatid, bali ang bali sa pagkakabasa ko at sa pagkakaalam ko, ang salitang penitensya or penitence, ito yung hingi ng tawad sa lahat ng mga nagawa mong kasalanan. Pero some of the Filipinos or Kapampangan, ang sinasabi nila, ang pagpipinitensya, ito ay isang paraan para hihingi nila ng tulong yung mga kamag-anak nila na may sakit. So, naniniwala sila na kapag sila nagpinitensya, sa pagpipinitensya nila, mawawalan ng sakit o karamdaman at mapapatawad sila sa kanilang mga kasalanan. Yung magdadako naman tayo, Kuya Eli, dun sa bilang ng sugat sa likod. Kasi di ba, sa likod, dalawang part po ng likod yung sinusugatan. Kasi nakita ko, tanda-tanda ako mga kapatid, nung bata ako, sumasama ako dun sa prosesyon ng mga nagpipinitensya. Anong oras nag-i-start kasi yun, Kuya? Umaga yung mga parang pasikat pala yung araw. So, parang pupunta sila sa mga bakanting lote. So, ayun mga kapatid, pupunta sila sa bakanting lote para doon po sila magpinitensya. Then, parang bawal silang uminom muna noon ng gabi bago sila magpinitensya, ganyan. Tapos maliligo po sila ng maaga. Tapos, ilang sugat ang hinihiwa? Minsan magkabila 9, tsaka kabila siyam. Bali 9 tsaka 9. Tapos dumadagdag na lang. Kapag hindi tulog yung likod mo. So minsan nakikita niyo mga kapatid kung nandito, pumunta na kayo dito sa Pampanga, makikita niyo yung mga nagpipinitensya. Yung sa likod nila parang may heart shape, di ba? Ayan, so, then, yung corona, ano yung corona nilalagay nila? Parang damulan. Yung parang damulan na nakagapang sa lupa. Then ano yung bali marami kasing nagtatanong, bakit daw nagtatakip pa ng mukha yung mga nagpipinitensya? Para hindi masyadong makilala. Yun. So para hindi po sila masyadong makilala, tsaka para makapag-focus sila. Kasi minsan alam ko nagdarasal sila habang naglalakad, habang nagpipinitensya. Nandiyan pa ba yung marka mo, Kuya, sa likod? Wala. Matagal na. Matagal na. Pero yung after mong magpinitensya, yung, di ba alam ko parang pinapalo sila pag nasa mga pabasa or simba? Katapos ng di ba pa? Pinapalo. Dadapa. Mga ilang palo, depende pa rin yun. Depende. Minsan, dito, 3,
tigkatatlo. Ayan mga kapatid, bali, si Kuya kasi dati siya nagpipinitensya. So after magpinitensya, ikaw na yung parang naging presidente na nagsusugat po. Siya na yung mga naghihiwa na or nagbiblade. Blade po yung dati, di ba? Sa iba kasi yung parang bubog, yung sa Putod, San Fernando, Pampanga. And so, eto mga... Saan pinapagawa usual yung mga ganito? Ako lang gumagawa. Ayan, so mga kapatid, nalaman nila kung gusto po ninyo magpinitensya at gusto niyo magpagawa ng mga bolitas o ano tawag ito? Burulyos. Ayan, so punta po kayo sa Barangay San Jose, sa Tana, Pampanga at gumagawa po siya ng ganito. Ayan. So makikita nyo, medyo luma na, pero ayos pa rin siya. Ayan, ganyan po yung maririnig yung tunog once na may nagpipinitensya. Ayan. Then, bakit sila pinapakain ng itlog o fresh na itlog minsan? Para di sila sumabahan, maguto. Maguto. Para hindi sila maguto tsaka hindi mahilo sa paglalakad nila. So, dapat ba yearly nagpipinitensya yung mga tao? Or yung taong nagpipinitensya dapat ba taon-taon? Oo, dapat. Dapat dire-diretso yung ano. Kasi minsan yung iba baka nag-abroad, tapos minsan pagbalik nila dito sa Pilipinas, binabalik ulit nila, kung back to zero sila ulit. And so mga kapatid, ang sa Daan ng Pampanga, marami rin po kasi dito nagpipinitensya. Pero ang sikat kasi sa Pampanga is ang Barangay San Pedro Putod. Ayan, San Fernando, Pampanga, kung saan may mga papako. Dito kasi sa atin wala masyadong nagpapako. Tsaka more on, pinitensya po talaga. Yung ibang tawag dito yung mandarame o mandarame? Mandarame, ayan. So, pero kapag ano Kapampangan kayo, mga magsalibat-bat. Ayan. Tawag po kasi doon sa mga nagpipinitensya sa amin dito is magsalibat-bat or mandarame. Then may mga nagbubuhat din ng purus. Then yung paggabi sa Barangay Santa Maria, yung pumupusan or pupusan. Yun yung gumagapang talaga sila sa hilig, yan, sa lupa, hanggang makarating sila sa mga pabasa or sa mga chapel. Ayan. So sa mga anak mo, Kuya Eddie, meron bang sumunod sa yapak mo na magpinitensya? Sinong pangalan? Si Alvin. Si Alvin, ayan. Ayan mga kapatid, yung isa po niyang anak, naging kaklase ko nung elementary hanggang high school. Ayan, si Alvin Dizon. Ayan. So, ano yung hiningi niya para sa anak niya, kamag-anak na may sakit? Sa miss niya. Sa misis niya, ayan. So, based sa experience mo, Kuya, yung bang mga dinalangin mo sa ating Panginoon sa larangan ng pagpipinitensya, ito ba ay natupad? Natupad. Ayan. So, talaga yung faith po kasi ng mga Pilipino at mga Kapampangan, pagdating sa pagpipinitensya, ayan, alam naman natin na talagang once na lumapit tayo sa Panginoon, agad tayong pakikinggan ito. Although some of the churches here in the Philippines, hindi nila pinapatnubay or sinasabi na magpinitensya tayo dahil ito daw ay tapos na ginawa na ng Panginoon. But still, ginagawa ng mga Kapampangan ang pagpipinitensya para, yun nga, sabi ko, pagpapatawad sa mga paghingi ng tawad sa kanilang mga nagawang kasalanan at paghingi ng tulong para sa fast recovery ng mga kamag-anak nilang may sakit. Ayan. So, if gusto niyo itong aking content for today, comment down below. Then, comment down below na rin kung ano pa mga gusto ninyo ipa-vlog sa amin. And then, thank you so much po ulit sa lahat po ng mga nagsusubscribe, nag-like, at nag-share ng aking YouTube channel. Don't forget to like, share, and subscribe. Then, tag mo ako, i-friend mo ako sa FB with the caption, #It'sMe, January Lee. Ayan. So, ayun mga kapatid, bali, sa Pampanga, actually parang ilang probinsya lang yung mga gumagawa ng pagpipinitensya. Kasi may pagsabi sa akin sa Nueva Ecija, para bandang San Isidro, wala po nagpipinitensya. Then sa Barangay Bahay Pari ng Davao, Pampanga, wala rin po nagpipinitensya for how many years na akong nandoon. So usual, Santa Ana, Arayat, Mexico, then San Fernando, then siguro sa Apalit, mga bebes. Basta some part of Pampanga. The other places in here, siguro parang hindi na sila nagpipinitensya. Then, parang may nakita rin ako mga babae, no, Kuya, mga babae rin, pero mga babae sila nagpipinitensya, pero hawak nila is cruise. So, nagpupusan sila ng cruise. Mga babae, siguro dahil siguro humihingi sila ng mga kapatawaran, at the same time, hinihingi din nila ng kagalingan yung mga kamag-anak nilang may sakit. Nagkagawa. Oh, sometimes, ayan, usual po sa mga
pag Holy Week, yung mga nagagamot, ayan, nagbubuhat sila ng mga krus, tapos minsan parang meron sila mga kasama, mga alagad. Then minsan umaakit sila sa bundok ng Arayat, para doon sila manalangin, mga ganun. Then, sa atin, somewhere dito sa Santa Ana, mga kapatid, bali, uso rin kasi minsan yung tinatawag nilang sinakulo. So, parang bata ako, 2 beses pa lang ata ako nakapanood ng sinakulo dito sa Santa Ana. Usual na may sinakulo somewhere in Macabebe and San Fernando, Pampanga. So, thank you so much, Kuya Eddie Dizon, sa inyong pagpaano sa amin na ma-interview namin kayo. Ayan, so, any message po sa mga gusto kong magpenitensya or sumunod sa mga ganyang klase na tradisyon na meron tayo? Ano masasabi mo sa mga gusto magpenitensya? Kailan magkano kayo yung may karamdaman? Papanata. Yun lang sa akin. Ayan, so dapat talaga yung buo sa loob mo at saka nasa loob mo talaga yung pagpapanata. Kasi panata siya, di ba, Kuya? So panata siya na dapat nasa puso. Ayan, kasi sometimes yung iba parang parang gusto lang nila ma-experience kung ano ang pagpipinitensya. Always remember, ang pagpipinitensya po, ito po ay sagrado at banal. And so, pero lagi tayong magdasal at saka alam naman natin na kapag tayo nagdarasal, lahat ng ating mga panalangin ay ibibigay na ating poong may kapal. And thank you so much po. And thank you so much po sa lahat po nang subscribe. Ayan, so, nood po kayo hanggang sa dulo. Then don't skip the ads. Thank you so much po. Ingat po always and God bless us all. Thank you.